Hi guys! So for today's video, maglilinis tayo ng filter ng Carrier Optima. So DIY lang. More than 2 weeks na itong hindi nalilinis and first time niyang malinis today. Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. So kung makikita nyo guys, yung Carrier Optima, meron siyang dalawang tornilyo sa side. Hanapin nyo lang dyan, number 1. And then, the second one is on the other side. So, kailangan nyong alisin muna yung mga tornilyo na yan para ma-open nyo yung Carrier Optima. So, ayan guys, first step, umpisahan na natin. I-turn off nyo muna yung breaker before cleaning the filter or opening your Carrier Optima, especially yung front cover niya. Then guys, kailangan nyo ng screwdriver para maialis yung tornilyo sa both side ng Carrier Optima. So, ayan guys, kapag naalis nyo na yung dalawang tornilyo sa side, pwede nyo nang alisin yung front cover ng Carrier Optima. So, heto na po yung filter. Ayan, marami na siyang alikabok. So, heto po yung filter with flash para mas makita nyo yung nakatrap na alikabok sa mismong filter. Heto yung sensor, I think. So, aalisin mamaya yan para makuha ninyo yung filter nyo sa Carrier Optima. So, step 4, pwede nang alisin yung filter. Gentle lang kayo, marupok lang yan, just like you. And then, ayan, may insekto pa dito. Nabuhay pa. So, ito, parang nakalock siya. Ipupull nyo lang itong sensor na to para makuha nyo yung filter ninyo. So, use force but be gentle. Okay? So, guys, naalis ko na po. Ayan. So, i-force nyo lang para maalis siya dito. And then, alisin nyo na yung filter. So, ready na siyang malinis using dishwashing liquid like Joy. Pwede na yun. So, heto na guys, nasa lababo na tayo. Malinis naman yung lababo, mukha lang hindi. So, ang pinanglinis ko is Joy. So, gentle lang ha, kasi madaling mapunit itong filter natin. So, at first guys, pinunasan ko muna ng malinis na basahan kasi hindi ko pa alam paano linisin to. May mga foam kasi siya. And then, after that, binasa ko rin siya ng tubig para mas lalong malinis siya. So, linisin din natin to guys using brush. Ito hindi naman siya masyadong marumi. So, yan. Naggamit ako ng toothbrush na hindi naman ginagamit. So, guys, ito lalagay na natin yung filter ulit. So, kagaya ng ginawa nyo nung una, ilagay nyo lang sa mga kulay white na to. And then, dito, sa sensor natin. And then, i-push nyo lang to guys, yung sensor, para ma-lock siya. Parang lock to eh, lock. And then, ikabit na natin to, yung front cover. Sorry guys ha, first time ko magano, pinanood ko rin sa YouTube. So, ito. Charan! Okay na guys! So, nalinis na yung filter and then okay na, pwede na tayong mag-aircon. Mahirap lang siyang, hindi naman mahirap, easy lang siya. Easy lang siyang linisin basta alisin nyo lang dalawang tornilyo dito sa gilid and then there you go, malinis na ulit yung filter nyo. Magagamit nyo na yung Carrier Optima nyo. So, thank you for watching guys! Bye!